So, hello guys, welcome back to my channel. So, ito si Irish at ngayon, as you can see, as usual, yung gagawin natin ngayon is about dun sa mga flowers ko. Uh, okay, hindi ko mapakita. Okay, nag-work na ako, kaya ito, pinagpapawisan ako. As you can see, mainit siya. Yan yung sun. Yan. Tapos, mainit siya, and then, yun na nga, nag-start na ako ng mga ginagawa ko. Let me show you guys. Yan. Nagta-transfer na ako. At saka kasi, eto, ito yung aking, pinaglalagyan ng mga bulaklak. Tapos, palalawakin ko siya kasi bala kong magtanim ng mga gulay. And then, wait lang ha. Kukunin ko. Okay. Ito guys, yung net na to, kaya ko siya nilalagyan ng net kasi ang dami-dami naming manok. Papakita ko sa inyo yung land na hindi siya natatamnan kasi ang daming manok. Like, yan. Kita ba ninyo? Let me see. Ay! Hindi kita. Yan. Dito, like dito pag nakita nyo, yan. Bagong bungkal yan, kaya wala siyang anong tawag nyo sa mga damo. Wala siyang mga damo kasi bagong bungkal yan, kaso meron na namang mga manok na umaali-aligid. Kaya baka kung tatamnan na naman yan, baka kukunin na naman ng mga manok. And then this side, yan. Hanggang dun sa dulo, although may mga tanim kaming iba't ibang doon, parang yung turmeric, meron doon. And then dito, kaya nga, yun lang ang natatanim eh. Gusto ko sana ng mga gulay, kaso lang, yung mga manok nga. Katulad nga dito, yung ginagawa ko na yan. Black kasi yung net niya. I don't know if nakikita nyo, pero yan. Pang ilang beses na actually na inanuna ng manok na pumasok yung manok, tapos hinukay-hukay niya yung mga tinanim ko dyan. Kaya hindi ko na alam, basta try ko ulit. Tapos kumuha ulit ako ng ibang net na katulad nito. Itong net nito is ginagamit namin siya actually sa pag kami ng palay, yung nagbibilad kami ng palay, ito yung ginagamit namin. But since naayos na yung pag-anuhan ng palay, hindi na ito kailangan kasi nga na namin na siya ng tiles. So diretso nang nilalagay namin doon. And then kaya ito gagamitin ko na lang siya. Sabi ni Habi, okay lang daw na gamitin ko na lang ito sa plants ko. And then kung naaano ninyo, mayroon akong sipon. Sinisipon ako ngayon. Kaya medyo yung boses ko is ganito. Gumagaling na actually yung sipon ko. And then meron akong orchid guys. Look at this. Yung itsura nito, nasa Instagram ko yung violet na na flower niya. Yan. Ito. And then, meron ulit akong isa. So, pwede ko silang pag-separatein. Anak ito ng orchid na yon. Yan. Tumubo siya dun sa mother na yung parang ganito lang din lang yung nangyari. So, yan. Pararamihin ko sila. Kasi ito galing dun sa baba. Wala akong orchid dito sa taas. Pero sa baba meron. And then, hindi ko masyadong naaasikaso dun sa baba. Yun yung susunod katapos ko nito. Pero, feeling ko matagal-tagal ang gagawin ko dito. Mamaya baka magtanim tayo ng gulay. And let's see. Tapos, ito, hindi ko alam kung gaano siya kahaba. Tignan natin. Depende kung gaano ito kahaba, yun din ang
ika-cover natin para pwede tayong magtanim ng gulay. Yan. Let's see. Ba't medyo mahaba to? Hindi ko lang po nakakita na ba kayo ng palay. Let me show you. Yan o. Ano ng palay. Kasi nga dito kami nag-ano ng palay dati. Medyo mahaba to ah. Okay, so mahaba to. Ano naman? So, ayan na guys. Tapos ko na siyang pinaghiwalay. Ginamit ko itong cutter. Meron na akong dalawa. Lalagay ko na. So, ito pa lang yung natapos ko. Kung nakikita ninyo yan. Yan siya. Eto, and I hope hindi makapasok yung mga mga manok. And time check 11:59. 11:59 na te. And I'm hungry. Oh. So, ang gagawin natin, magluluto na ako para kakain na kami. So, yan guys. Ang surrounding namin. Yan. Dito sa kabila, kung wala sana yung mga trees na mahaba dyan, sa kabila, bundok, ito, makikita nyo yung mga rice terraces. Kaso nga lang, humaba na kasi yung mga nandito, kaya hindi na siya kita. Pero pag walang mga yan, makikita nyo yung rice terraces. And then, dito, ito yung ginawa ko na na paglalagyan ko ng mga tanim ko na gulay. Yan, makikita nyo yung net. So, mainit pa ngayon, kaya mamaya na ako aayos ng mga halaman ko dun.